mag-design na tayo ng T-beam. So, review lang, pagka yung stress block ay less than HF, so nandito yung neutral axis, i-treat natin to as rectangular beam. So, i-design natin siya at i-analyze natin siya katulad ng rectangular beam. Pero pag yung stress block ay nandito, greater than HF, so, i-design natin to as T-beam. Ganito yung magiging approach natin. Una, compute yung factored moment. Pangalawa, yung required MN. Diba ang MU ay PMN. So, MN is equal to MU over P. Tapos, calculate natin yung rho for design. So, itong equation na to na ginagamit para sa pagde-design. So, usually, kung nagde-design tayo ng T-beams, yung thickness ng slab or yung magiging HF, so kadalasan, ano na yan de-determine na. Tapos, yung magiging dimension ng beam, made-determine na din. So, kaya ito yung gagamitin natin na equation para magkaroon tayo ng rho value. Dahil alam natin yung maging MN, yung B, tsaka yung D. Tapos, so yun. Pag nagkaroon tayo ng rho, papasok natin dito yan sa equation ng stress block. So, bibigyan tayo ng value ng stress block. Pagka less than HF, so ito, treat natin to as rectangular T-beam. So, di-design natin yan as rectangular beam. Pagka greater than HF, so ganito yung gagawin natin. Di ba pwede natin itong pag-iwalayin yung compressive force ng flange at saka yung compressive force ng web. So, itong CF, equate natin sa tension force dito. So, TF din to. Sa flange to kaya naging F. Tapos 0.85 FC prime, ano to? BF minus BW times HF equal to AS Y. Yung AS dito, yung AS na naka-flange. So, dito tayo kukuha ng AS. Tapos, pag nagkaroon tayo ng AS, kukompute natin yung moment capacity nito. So, yung makukuha natin na moment capacity dito sa flange, babawas natin dun sa MU. Diba ang MU ay PMN, pero pinag-iwalay natin yung moment capacity ng nasa flange at saka itong nasa web. So, web, flange plus PMN ng web. So, itong term na to, lilipat natin sa kabila, tapos magdi-divide tayo ng P para makuha natin yung MNW. Tapos, papasok natin yan sa equation, dun sa mahabang equation ng rho, para magkaroon tayo ng rho value, tapos magkakaroon tayo ng AS ng web. So, mamaya mas maintindihan nyo to pag nandun na tayo sa example. So, ayun. Tapos, i-analyze na natin, compute moment capacity. Check lang sa requirement ng code. Ito yung i-design natin na T-beam. So, ang unang gagawin natin dito, i-determine natin kung ano yung maging effective width ng flange. So, gamit ito, L over 4. So, ang L, so 6 meters. So, 6,000 over 4. Bale, 1,500. Tapos, itong BW plus 16 ng 100. Ito. Bale, 1,900. Tapos, itong S, yung spacing. Ano kasi ito from web to web. So, kalahati dito at saka kalahati dito. So, 3 meters. So, 3,000. So, pipiliin natin yung pinaka maliit. So, yung effective na width ng flange ay 1,500 mm. So, una, compute yung factored moment. So, meron tayo dito ang moment ng dead load at saka moment ng live load. Pero dito, assume na muna natin na hindi kasama yung self-weight. So, kunin muna natin yung self-weight. So, unit weight ng concrete, tapos yung gross area. So, 23.5 kN per meter cube times yung area. Pag-iwalay na lang natin, isa sa flange at saka isa sa web. Ang magiging gross area nito para sa flange
ay yung hanggang dito sa kalahati, itong tributary area niya. Kasi responsible siya para dito sa area na to, itong beam na to So, ano to, 3 meters. So, 3 times 0.1 plus yung sa web na 0.3 times yung depth nito, bale 450 plus 70, 520 minus 100, so 420, so 0.42. So yung self weight ay 10.011 kilonewton per meter. So gawin muna natin itong moment, itong unit weight or yung self weight. So WL square over 8, so 10.01 times yung length na 6 square over 8. So ano to? So 45.05 kilonewton per meter. So kunin natin yung factored moment, 1.2, yung moment ng dead load, 110 plus 45.5 plus 1.6, sa live load, 135. MU is equal to 402.06 kilonewton meter. Tapos yung required MN, MU over P. So 402.6 over 0.9. I-assume natin na 0.9. So 446.73 kilonewton meter. So ipapasok natin yung MN dito sa equation. So rho is equal to 0.85 FC prime. Yung FC prime ay 28 Pascal. So yung beta 1, 0.85. So 20 times 1 minus the square root of 2 times yung MN. Ang MN, 446.73 times 10 raised to 6 para naka-Newton meter. Over, may kulang pala to, 1 minus dito. So, 0.85 FC prime 28 times B. Ano yung B gagamitin natin dito? Yung effective width ng flange. Kasi, i-assume natin na ang A ay less than HF. So, 1,500 times yung D, 450 square. Rho ay 0.0031. Dahil meron na tayong rho, pwede natin itong i-check yung stress block. So, rho Fy times D over 0.85 FC prime. So, 0.0031 times 420 times 450 for 0.85 8. So, yung stress block ay 24.62 mm. So, dahil 24.62 lang yung A, ibig sabihin yung neutral axis ay nandun lang sa flange. So, A is less than HF. So, therefore, ano to? Rectangular T-beam, yung design at yung analysis. So, kunin natin yung required AS. So, rho PD. Yung rho, 0.0031 times B na 1,500 times D, 450. So, yung AS ay 2092.5 cm square. So, ang AS na required ay 2092.5. So, pipili tayo ng mas mataas. So, tingnan natin. Kunwari itong 19 mm na 8 piraso. Check natin kung papasok siya sa beam na 300. So, hindi pwede. Pero, pwede natin tong i-double layer para tig-apat-apat. So, sa apat, pasok na siya kasi 270 lang yung minimum. So, ito na ang piliin natin. Number 19 na 8 piraso. Okay. So, ito yung magiging trial section natin. So, i-analyze natin to as rectangular beam. Tapos yung AS, yung area ng steel dito, kasi dun sa table na pinakita ko sa inyo, naka-ano kasi yun ACI code.
Pero, konti lang naman yung difference. So, kaya sa table na lang ako kumuha. So, hihinto na ako dito kasi mabilis lang naman i-analyze to. I-analyze natin to as rectangular beam. So, kung di nyo pa alam kung paano mag-analyze ng rectangular beam, meron akong nagawang video nun. So, ililink ko na lang sa description sa baba. Design naman natin to. Bali, andito na yung effective width ng flange. Tapos, given na rin yung MU. So, kunin natin yung required MN. Bali, MN is equal to MU over P. So, 1388.89. Ay, assume natin na nag-yield. Tapos, ipasok natin to dun sa equation. So, 0.85 FC prime beta 1 over Fy times 1 minus square root of 1 minus 2 times yung MN. 1388.89 times 10 raised to 6 over 0.85 FC prime. Yung B na gagamitin dito ay yung 1,020 or 1,250. Dahil ang assumption ay nandito lang yung neutral axis sa flange. So, itong D, 600 square. So, meron tayong rho na 0.0069. So, pasok natin sa equation ng stress flux. So, rho Fy D over 0.85 Fc prime. So, 0.0069 times 420 times 600 over 0.85 Fc prime. 97.41. So, A is greater than HF. Kasi, yung HF 75 lang eh. So, ibig sabihin, mali yung ginawa nating assumption. So, lahat ng to, wala nang kwenta. So, ito yung gagamitin natin. So, tingnan natin tong compressive force ng sa flange. So, 0.85 FC prime times BW or BF minus BW times HF. At itong compressive force naman ng web ay 0.85 FC prime BW times A. So, ganito yung gagawin natin. Itong compressive force ng nasa flange, so TF, equate natin sa tension force ng flange. So, ito yon. Ito yung compressive force, ito yung tension force. So, 0.85 FC prime times BF ay 1,250 minus 370 times HF, 75 equal to ASF, hindi natin alam to eh, over Fy. So, magkakaroon tayo ng area ng steel para dito sa flange, 2805 m square. Tapos, kunin natin yung nominal capacity. So, 2805 times Fy times B minus HF over 2. So, Mn is equal to 662.68. So, itong nominal capacity ng para sa flange. So, dito pa lang yon. Kailangan pa natin yung para dito. So, ang gagawin natin, di ba yung MU ay P MNF plus P MNW. So, yung MNW ay MU minus PMNF over P. So, lagay lang yung mga value dito. Magkakaroon tayo ng MNW na 726.21 kN meter. So, itong MNW, lalagay natin dun sa equation ng rho. So, 0.85 FC prime times beta sub 1 over 420 times 1 minus square root of 1 minus 2 mn. So, itong mn yung MNW. So, 726.21 times 10 raised to 6 over 1 or over 0.85 FC prime. Yung B ngayon na gagamitin natin dito
yung B na nung web. So, 370 times 600 square. So, yung row dito ay 0.0136. Okay. Tapos yung AS, row BD, so 0.0136 times yung B, 370, yung D, 600. So, 3019.2. So, meron na tayong AS ng AS ng web. So, compute natin yung total AS ng nasa flange, AS ng nasa web. So, 2805 plus 3019.2. Total AS, 5821.24.2. So, ito na yung kailangan natin na AS. Huwag na tayo gumamit ng table. Kunwari, gamitin na lang natin ay number 32. So, hanapin na lang natin kung ilang piraso. So, ang area ng number 32, 5/4 times 32 squared. So, 804.25. So, para malaman natin kung ilang piraso, yung total area na kailangan natin para sa steel, divided by natin ng area ng 32 mm. So, 804.25. So, 7.2 pieces. So, dahil walang 0.2, gagawin natin tong 8 pieces. Itong 8 pieces, hindi yan kakasya dito sa 370 na width. Pero, kung double layer yan, kakasya yan. So, ito ngayon yung magiging trial section. At i-analyze lang to kung mas malaki ba yung PMN sa MU, tapos yung requirements, yung raw minimum, raw actual, at raw maximum. So, hindi ko na i-analyze to kasi meron na akong video kung paano mag-analyze ng T-beams. So, kung di nyo pa alam kung paano mag-analyze ng T-beams, lalagay ko na lang yung link sa description box sa baba.